Ito yung aking ibubuhos sa aking kamay para pagkabuhos ko nito, ito yung ihin na ipon ko. So, hindi... Hello mga kabatang, magandang gabi sa inyong lahat. Another video na naman ang aking isishare sa inyo tungkol ito sa ating mga kamay na napapasma. Itong isishare kong video sa inyo mga kabatang, ito based sa aking experience sa aking naranasan. Actually, ako talaga yung taong uh, workaholic talaga ako. Kaya ako, ang dami ko nang naramdaman ngayon. So dito, dahil sa aking magandang development, sa aking ginawa sa aking sarili, isishare ko sa inyo. Kaya ako ito isinishare dahil alam ko, marami tayong mga kababayan, marami, ta marami sa atin ang pasmado ang kamay. Uh, dito kasi, napaka-kasi, ngayon okay na yung kamay ko. Dahil sobrang napasma ako. Uh, dumating yung time na nabibitawan ko na yung hinahawakan. Walang pakiramdam yung aking kamay. Pawis na pawis lagi. Talagang as in parang sabi ko ano to? Strokes? Pero hindi naman. Kasi isang kamay lang na yung palad ko walang pakiramdam. So naano ko talaga na pasmadong pasmado ang kamay ko. Dahil laging basang-basa ng pawis. Doon ko na-realize na yung aking mga pagan yung aking sobrang pagamit ng CP, ay ngayong kulang naranasan, ngayong kulang naramdaman na masama pala ang sobrang pagamit ng cellphone at sobrang ikaw ay namamlansa, nagbabasa ka ng kamay. Ako kasi lagi ako ng cellphone dahil ako ay nagtitinda, ako ay may paninda, marami ako kausap na customer, kaya doon napasma ang aking kamay, pati aking mata apiktado. So, ang dami ko nang biniling ointment. Ang dami ko nang biniling haplas, mga ointment, or mga pain reliever, wa epic. So dito, tinry ko itong, ginawa kong ito, dahil ito, itinry ko, tinry ko sa sarili ko. So ngayon, okay na yung kamay ko. Ito mga kabatang ay para sa mga open-minded lang ha. Kasi... Uh, alam ko marami mag-iisip na yak, kadiri, yak, ganyan, ganyan. Pero bakit ka man didiri? ay eh, galing naman sa sarili mo. Kung ikina kailangan para gumaling ang iyong kamay dahil sa pasma. Dahil ito'y ginagawa ko dahil nga sa nangyari sa kamay ko kaya hindi ko kailangan mandiri para gawin ko yon para naman sa ikakabuti ng aking kamay. Kasi marami sa atin na kapag ka ginagawa ang ginagawa, sasabihin ka, ya, yeah, kadiri, kadiri. Ito ginagawa kong ito ay ihi. Ihi mga kabatang, ito lang nagpagaling sa aking kamay. Ngayon mga kabatang, kagigising ko lang, ah. Uh ito yung unang ihi ko sa umaga kailangan kong ilagay sa lalagyan para i yun ang pang-ano ko sa akin kamay so pupunta na ako ngayon sa banyo ito yung kailangan ipunin so ayan pupunta na ako sa banyo para umihi dahil yun ang ipanghugas ko sa akin kamay so So, ito yung mga kabutang na nakuha ako sa aking, yan. Ito yung aking ibubuhos sa aking kamay para pagkabuhos ko nito, ito yung ihin na ipon ko. So, hindi ko kailangan mag para sa ikagagaling na aking kamay. Hindi ko kailangan mag para sa ikagagaling na aking kamay. So, ibubuhos ko to Yan. Yan. At ko kung may buhos, kailangan kong patuyuin bago ako pumalik sa kwarto. Kasi madaling araw pa lang, ito yung unang ihi ko sa umaga. Kailangan kong patuyuin. Hindi ko pwedeng punasan. Kasi kapag pinunasan ko, useless lang. Kaya kailangan patuyuin ko. Kailangan iganganyan-ganyan -ganyan ko para matuyo. Kapag natuyo ito, hayaan mo lang siya ng isang oras. yon. Kung napansin nyo yung aking kamay, medyo ano na yan, yung mga ugat. Yan. Medyo kulubot na yung kamay. Yan. Dahil nga sa overwork ako, uh, lagi ako nagsiselfon. Mabalik na ako sa aking kwarto. Lagi ako nagsisubarang napasma. So, ito ginagawa ko kapag ka naramdaman kong, kahapon kasi naramdaman kong nagpapawis na naman yung kamay ko. Actually noon, nung hindi ko pa ito ginawa, talagang sabi ko nga, yung kaya ng sinabi ko na minsan nawawalan na ako ng pakiramdam de sobrang pangingi, may wala ng pakiramdam niya yung daliri, kaya yun, yun lang naisip ko ang dami kong cream, may papakita ko sa inyo yung cream na mga ginagamit ko para lang sa magumaling yung kamay ko pero hindi talaga gumaling hanggang sa yun nga naisipan ko dahil may nagturo sa akin, napaka mga kabatang, simula nung ginawa ko to, nung sobrang pangingi may ng kamay dahil sobrang pasma, ginagawa ko two times a week pero ngayon, kung kailan lang masumpa, minsan sa isang wala, minsan ano, kay, ito lang nagpagaling sa akin dali, sa akin mga palad, sa akin kamay. So, kung hindi ka mag kung gusto mo talagang gumaling ang iyong pamamasma, kung gusto mo talagang gumaling ang iyong pasma ng iyong, mga, ng iyong kamay, so gawin mo to, huwag ka mag -iinerte. Yun lang may, may payo ko sa inyo. So, ito, tuyo na. Yan, napapansin yung mga kamay ko kulubot 'yan dahil nga sa sobrang trabaho ko, sobrang pagse-cellphone, 'yun. Tuyo na 'yung palat kaya ipapakita ko sa inyo 'yung mga cream na ginagamit ko. So saglit lang. So ito mga kabataan 'yung cream, parang nag ano 'yung kamay ko, ito 'yung ginagamit ko. Yan, pag nangingimay, Yan 'yung cream na 'yan. Tapos Ito, gumagamit din ako nito. Yan. Dahil pag sobrang pangingimay talaga ng aking kamay. Tapos... Ito ba? Tapos ito din iniinom ko yung vitamins na ito para yung sabi nga yung sa ugat daw ito para mag-list daw yung pangingimay na yung kamay sa ugap dito. Tapos mayroon akong... Yan, ang dami kong gamot dito. Yan, gumagamit din ako ng Ipikasent. Kiruwa effect Ginagamit ko yung Ipikasent na yan. Pag sobrang nangingimay ang kamay ko. Yan, puro yung gamot. Yan, gamot. Ito rin, gamot din ito sa ano. Dahil nga sobrang pangingimay ng kamay ko noon. Gamot din ito. Hindi ko na ininom. Yan, puro yung gamot. Yan, dami kong gamot. So, kibalik, gumamit ako mga kabatang nang uh, isa, dalawa, tatlong cream na klase. Hindi ko lang makita yung isa ko saan ko ba nalagay. Tapos yung vitamins na para sa, sa pangingimay. Yan. Ginawan ko ng video mga kabatang para i-share ko sa inyo kung anong ginawa ko sa aking kamay para mawala yung pagiging ano, uh, pasmado niya. Sobrang pasma talaga ng aking kamay sa totoo lang. Talagang sabi ko nga ay eh, nakakaano, nakaka-alarma yung aking pagkapasma ng aking kamay. Dahil sa dami kong ginamit, uminom pa ako ng mga gamot, uh, may mga pinapahid akong cream, may mga pinapahid ako mga ointment, epicent, etc. para lang gumaling yung aking kamay, talagang wa effect. So, yung ihi lang nagpagaling sa akin kamay. I hope na makatulong ito sa inyo kung mga pasmado ang kamay nyo. So, hindi natin kailangan mag-inerte kung yun naman ang gamot para sa atin. Hanggang sa muli mga kabatang, sana ay may natutunan kayo sa aking ishinir na sana ay makatulong sa inyo sa may mga pasma ang kamay. Kaya ingat po lagi tayo, tandaan natin na ang, pagsubra, ang sobrang trabaho ay nakakasama. Kaya ngayon, na-realize ko na yung sobrang kasipagang ko noon, ngayon kulang na napagtanto. Ngayon ko lang naranasan sa pag-edad ng 40 plus. Totoo pala ang sinasabi ng aking ina na kapag nag-edad kapag nag-edad ng 40 mahigit, doon maranasan ang maraming sakit sa katawan. So ngayon talagang ito naranasan kong mapasma ang kamay ko kaya i ko sa inyo kaya hanggang sa muli. Bye bye. Ingat po tayong lahat. God bless all.